Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Metro and Mega Manila, give it a quick check. Oras po natin sa buong kapuluan. Ganap na 29 minutos makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Ito na, susunod. Maraming salamat po mga kabisyo sa inyong pakikinig dito sa Lab Radio. Excuse me po, pasok! Isa pong napakagandang gabi sa lahat po ng mga kabisyo po natin. Siyempre kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Kasama niyo po rin po, Tanghenyo! Tanghenyo! Pero Diyos pa rin kag nagarago mo. Ayan. Siyempre, yours truly po inyo abang lingkod, Diego Bandido! Pag may buhok, hindi ako yan. Siyempre, hindi naman makukumpleto yung programa natin pag wala tong makulit na batang ito. Walang iba kundi si Duda! Hello po everyone! Ako po si Duday, ang batang makulit. Pero siyempre po, mabait naman po ako. Uncle Diego, tsaka Lolo Tanghenyo. Okay lang po ba mag-shoutout? Ay, sige, walang problema, Duday. Mag-shoutout ka na! Okay po! Shoutout! Yun lang po! Ang bihira! Akala ko may babatiin ka! Tapos sabihin mo, shoutout lang talaga! O ako na lang mag-shoutout! Shoutout sa lahat po ng mga staff na nakatutok sa atin dyan sa Car Club Garage. Lalong-lalo na sila kay Sir Chris and Ma'am Melay Henson. Ayan, pag nagpaalaga kayo ninyong mga sasakyan, hanapin nyo lang ha, Car Club Garage. Solid na solid yan. Promise. Eto na, pag-usapan na natin to. Isang Indonesian guy ang nagpakasal sa isang rice cooker. Pambihira. Dahil daw maputi ito, hindi maingay at napapaginabangan sa pagluto, ngunit ang mas kinagulat po ng karamihan, ang pakikipag-divorce nito. Makalipas ang 5 araw. Pambihira naman. O eto tang, logican na natin to. Ay sige, wag mo nang patagalin para maimasmasan yung mokong na yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic na gawain ng isang tao is magpapakasal ka sa totoong tao. Pero hindi basic na gawain o normal na tao ang magpapakasal sa isang rice cooker. Patunay lang po ito na may problema si Kuya sa pag-iisip. Pero kung iisipin mo, may punto nga naman din siya. Hindi maingay ang rice cooker gaya ng ibang asawa dyan. Pero mga kabisyo, malamang siguro isa sa mga posibilidad kung bakit nakipag-divorce si Kuya, na-realize niya na ay magastos pala sa kuryente yung rice cooker kaysa sa mag-uling na lang siya. Diba? Now, logican po natin. Dito pa lang makikita po natin kahit hindi normal ang ginagawa, makikita na natin na wala talagang perfect sa buhay. Well, even the Bible says, di ba? Not a single person on earth is always good and never sins. Wala na isang tao rito sa mundo ang laging gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala.
Kaya kahit anong pilit mo makapangasawa ka ng perfect, wala talagang perfect. Kasi nobody's perfect. Kaya nga, di ba? Tandaan nyo yan, ha? Kaya nga maingay ang misis mo malamang, hindi lang siya ang may problema, baka ikaw din. O kaya nag-iingay niyan, sino bang misis hindi mag-iingay? Yung katabi niya, amoy tuba pag natulog sa gabi. Di ba? Mag-iingay talaga yan. Kasi amoy alak ka eh. No. Aragoy! Maluoy ka! 34 minutes after 6 o'clock in the evening. Siyempre po'y nakatutok dito sa pinakamaangas, pinakamalupit na programa sa radyo tuwing hapon hanggang gabi. EDSA. This is 90.7 Love Radio, Metro's #1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!